Hello guys! This is Mama Jovz. For today's video, gagawa ako ng pang-dessert or pang-merienda namin today. At ito ay ang Ube Macapuno Maja Blanca. So guys, ito sobrang dali lang din itong aking gagawin. At ang mga ingredients, sobrang dali lang din mahanap. At kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. Diyan muna kayo guys at ihahanda ko lang yung mga gagamitin natin sa pagluluto. Bye muna! Meron tayong coconut milk. Ito guys, 5 cups ito. Yung 1 cup, gagamitin kong pang latik. 1 cup evaporated milk. 1 can kernel corn. 380 grams ube macapuno condensed milk. And 1 cup cornstarch. So, start na tayong magluto. So, ngayon guys, maglalagay tayo ng 1 cup ng coconut milk at lalatikin natin ito para maging toppings ng ating Maja Blanca. So, inaan lang natin yung apoy. Ayan. Ayan guys, hintayin na lang natin itong maglatik. Ngayon, pagkukumbayin natin itong evaporated milk at itong cornstarch. So, i-mix lang natin sila. So, i-mix lang natin siyang mabuti hanggang sa matunaw yung cornstarch. Ayan guys, halo-haloin lang natin itong ating coconut milk. Ayan guys, konting brown na lang at maluluto na itong ating latik. So, ayan na. Pwede na itong ating latik. So, itatransfer ko lang to sa isang lalagyan at mag-start na tayong magluto ng Maja Blanca. So, next na gagawin natin, papaboil natin itong gata. Hintayin lang natin siyang mag-boil at ilalagay na natin yung iba pang ingredients. Ngayon na guys, lalagay na natin itong ating kernel corn.
Halo-haluin lang natin. And then, after ng corn, lalagay na natin itong condensed milk na ube macapuno flavor. Then, haluin uli. So, hintayin natin uling mag-boil siya ng kaunti at ilalagay na natin yung cornstarch. So, ang next na lalagay na natin ay itong pinaghalong cornstarch at evaporated milk. So, hintayin na lang natin siyang mag-thicken. At after nun, pag nakuha na natin yung consistency ng ating Maja Blanca, pwede na natin siyang i-transfer sa pan. Guys, mabilis lang siyang mag-thicken. So, kailangan gradually ang paghahalo natin. So, ayan na guys, pwede na itong ating maha. So, ita-transfer ko na lang ito sa isang tray. At ipapa-cool down na natin. So, ayan na guys, transfer ko na itong ating Maja Blanca. So, ipapa-cool down lang natin ito.
At after nun, ilalagay na natin yung pinaka-toppings niyang latik. So, ipa-flatten lang natin siya ng maayos. Na guys, after ma-cool down itong ating maha, ilalagay na natin itong latik. Ayun na guys, ready na ang ating maha. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share guys. Bye!